Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. You're with Senior Simo. Senior Simo. Senior Simo. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ng Issue 101. araw ngayon. What is happening here? Araw ngayon na Miyerkules, 6 ng Agosto taong 2025, August 6, 2025. Mali pala ako mga ka-Asia nung sinambit ko sa nakaraan natin na episode na Osmeña Day. Sa susunod na buwan pa pala yun mga ka-Asia. Ang Osmeña Day ay sa susunod na buwan pa pala yun. Okay, so sadali lang ba't ba naging ganito ang ating ang ating may delay kasi. What's wrong with this mga ka-issue? Okay. Anong nangyari dito? So anyway mga ka-issue, no? Today is Cebu Province Charter Day pala mga ka-issue. Kaya holiday ngayon sa buong lalawigan ng Cebu dahil yun ay Cebu City Charter Day. Cebu Province Charter Day pala. Okay, not Osmeña Day but instead Cebu Province Charter Day. So mali kasi ako sa nakaraan natin na dalawang episode na sinabi ko Osmeña Day. Sa susunod na buwan pa pala yun mga ka-issue, sa September pa pala yun. So anyway mga ka-issue, welcome dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. At pag-uusapan po natin sa ating episode ngayon ang abogadong nag-file ng petition noon sa Korte Suprema na naging jurisprudence sa desisyon na binasi ang apila ng House of Representatives, kasi nag-apila ang House of Representatives at ang kanilang binasi tungkol sa 1-year bar rule na ating pag-uusapan po sa susunod natin na episode ay binasi nila sa desisyon o naging desisyon ng Korte Suprema mga ka-issue. So ang apila ng House of Representatives nagsalita sa isang interview itong si Attorney Francisco Jr. Sinangayonan niya ang pinakabagong desisyon ng Kataas-taasang Hukoman at ipinaliwanag kung bakit naging paglabag sa 1-year bar rule ang ginawang Articles of Impeachment ng Kamara. Pero ano ba ang GR number 160261 o Francisco jurisprudence? Ano ba ang binigyan ng desisyon ng Kataas-taasang Hukoman tungkol sa kasong ito? Yan po ang ating pag-usapan dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. Pero bago po natin umpisa na ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na to. I-click nyo po ang subscribe button at notification bell sana all para kayo ay mapapalahanan kung sakasakaling tayo ay may live stream katulad nito. At huwag po din ninyong kalimutan na i-follow nyo po at i-like ang ating Facebook fan page na Senior Simon 101. Isama nyo na rin ang ating TikTok at Instagram bilang pagsuporta na po ninyo sa ating adhikain na makapagpahayag ng malaya sa pamamagitan ng social media mga ka-issue. Kung gusto nyong sumali sa ating talakayan, pwede po mga ka-issue. Welcome po kayo dito sa ating palutuntunan. Kaya umpisa na po natin ang ating talakayan dito sa ating palutuntunan ng Issue 101. kasama po ang inyong lingkod na si Senior Simon. Senior Simon.
Alright mga ka-issue, welcome ulit dito. Pero bago po natin tuluyang umpisahan ang ating talakayan, huwag po kalimutan na kung gusto nyo pong makapagpahayag rin, even though hindi po tayo makapag-live stream dito mga ka-issue sa ating group page na ating pong itinatag ang mga ka-issue sa issue 101. Pwede po kayong sumali dyan, mag-post, magpahayag kung ano man ang inyong saloobin, ano man ang nasa inyong isipan, o ano man ang mga balibalita sa inyong mga kapaligiran, mga ka-issue, ay pwede po ninyong ibahagi dyan sa ating group page. Ang pamagat po ng ating group page is mga ka-issue sa issue 101. So ito mga ka-issue, yung video, ito yung naging abogado na binasi yung jurisprudence mga ka-issue ng naging desisyon or counter argument ng House of Representatives sa latest na desisyon ng Korte Suprema. Constitutional litigator now. Welcome to the big story, Attorney Ernesto Francisco Jr. Okay, Good evening, sirs, ladies. okay, yan si Attorney Ernesto Francisco Jr. Siya yung nagsampa noon na siyang ating pagtuunan ng pansin. Dito lang tayo tututok mga ka-issue sa naging desisyon ng Kataas-taasang Hukoman sa kanyang reklamo o petisyon noon na isinampa sa Korte Suprema. Kung ano ang naging desisyon mga ka-issue, ito ang ating malalaman. Okay, dito tayo mga ka-issue sa desisyon ng or in bank decision ng Korte Suprema. Ito ay GR number 160261 at ito ay promulgate noong November 10, 2003. Kita po dito ang pinakaunang petisyon. Ang petitioner na pinangalanan dito mga ka-issue ay si Ernesto B. Francisco Jr. Dito mga ka-issue, pag-uusapan natin ito dahil mismo sa House Rules ng House of Representatives ginamit itong Francisco ruling. Diba ang tawag nila ngayon ay Francisco ruling? Kahit dito mga ka-issue, mababasa po natin sa naging apila ng House of Representatives. Buti na lahat walang nanonood. Dito mga ka-issue, isa sa kanilang ginamit bilang rason kung bakit hindi maging 1-year bar rule. Kasi dito kasi sa Francisco na to mga ka-issue, Francisco ruling, ang focus kasi dito is about the 1-year bar rule. Kaya malalaman natin by facts kung bakit o ano ang naging desisyon ng Korte Suprema tungkol dito mga ka-issue. Hanapin natin Francisco. Ito mga ka-issue. So sa apila kasi ng House of Representatives ngayon sa kanilang motion for reconsideration ay isa sa kanilang depensa is the rule dito sa Francisco case. At dito mga ka-issue, ito ang ating pagtuunan ng pansin o ating pag-aralan dahil mga ka-issue, from their own House Rules, inadapt nila yung naging desisyon ng Korte Suprema. Again, inadapt ng legislative body ng House of Representatives ang naging desisyon ng Francisco versus House of Representatives. Kasi dito mga ka-issue sa kanilang rule 2, sa kanilang footnote nakalagay dito, the Supreme Court decision in Francisco et al. Versus House of Representatives, that is GR number 160261, promulgated on November 10, 2003. That is why it is very important for us to know, to learn, what is this decision or itong Francisco ruling is all about. So dito mga ka-issue, so may ilang lang punto dito na gusto ko pong ating tututukan. Dito tayo mag-aral, dito natin pag-aralan mga ka-issue kung ano
ang laman ng naging desisyon. By the way, during this time, no? 2003, ito po ang mga maestrado ng Korte Suprema. Okay. Ang mga maestrado ng Korte Suprema, mga kaisyo, Justices of the Supreme Court of Philippines in 2003. Para malaman natin kung sino ang mga justices, mga kaisyo, na nagbigay ng kanilang desisyon dito. At ang desisyon, by the way, is 13-0 rin. Mamaya, mga kaisyo, malalaman nyo. So ito ang mga justices na nagdesisyon. At para sa po sa lahat, malalaman ninyo later kung sino ang sinampahan ng impeachment complaint nito, mga kaisyo, na kung saan itong Korte Suprema ay nagbaba ng ganitong desisyon. Okay. So ang mga justices dito ay sina Ascuna, Renato Corona, Carpio, Conchita Carpio Morales, Renato Puno, Artemio Panganiban, Dante Tinyaga, Jose Vitog, Josue Villosilio, Leonardo Kisumbing, Angelina Sandoval Gutierrez, Consuelo Inares Santiago, Romeo Callejo Sr. at Alicia Austria Martinez with their Chief Justice. Ang Chief Justice nito, mga kaisyo, kasi 14 lang po to, is Chief Justice Hilario Davide Jr. Hilario Davide Jr., mga kaisyo, ang Chief Justice nito. Why do I have him to emphasize the Chief Justice? Because this is very important to this decision. Okay, balikan natin ang desisyon, mga kaisyo. Ang ponente ng desisyon na to ay si Justice Carpio Morales. Okay? Si Justice Conchita Carpio Morales, mga kaisyo, ang ponente dito sa desisyon na ito. Okay. Now, skip natin yung iba kasi may ini-highlight lang ako na dito tayo tututok. Dito sa facts. Unahin natin yung facts, mga kaisyo, sa kasong ito. Okay. So ito. Following the above quoted section 8 of Article 11 of the Constitution, the 12th Congress, ito po ay panahon ng 12th Congress. Ang kanilang speaker po sa panahong ito ay si Speaker Jose De Venecia. Ang pangulo na sa panahong ito na, mga kaisyo, ay si Gloria Macapagal Arroyo. Kuha ninyo, mga kaisyo, ha? Sino ang mga personalidad sa panahong ito? Chief Justice Hilario Davide Jr., Speaker of the House si Jose De Venecia. Ang Senate President, by the way, ay si Franklin Drilon. At ang Pangulo ay si Gloria Macapagal Arroyo. Okay. Ito. Following the above quoted section 8 of Article 11 of the Constitution, the 12th Congress of the House of Representatives adopted and approved the rules of procedure in impeachment proceedings. So, ibig sabihin dito, mga kaisyo, na itong nakalagay dito sa itaas prior to this, mga kaisyo, is that above quoted section 8, the 12th Congress of the House of Representatives adopted and approved the rules of procedure in impeachment proceedings. Katulad ito, mga kaisyo, no? Katulad nito, rules of procedure in impeachment proceeding, pero ito ay for the 19th Congress. Sabi sa facts na ito na ang ponente ay si Conchita Carpio Morales, na inadapt ng 12th Congress ang rules of procedure in impeachment proceedings on November 28, 2001. Take note, bagong mga patakaran for the impeachment proceedings sa House on November 28, 2001. Superseding the previous House impeachment rules approved by the 11th Congress,
The relevant distinction between the two Congress's House impeachment rules are, ito mga kaisyo, under the 11th Congress, yung patakaran nila for initiating impeachment is just, ito sa Section 2, mode of initiating impeachment, impeachment shall be initiated only by a verified complaint for impeachment filed by any members of the House of any member of the House of Representatives or by any citizen upon a resolution of endorsement by any member thereof or by verified complaint or resolution of impeachment filed by at least 1/3 of all the members of the House. So, atin po itong pinag-usapan sa previous din natin na episode mga kaisyo tungkol sa debate ni na Attorney Libayan at ni Kristan mga kaisyo. Yung mode of impeachment. Pero, sa bagong impeachment proceeding, mga kaisyo, na inadapt noong November 28, 2001 sa 12th Congress, ito na ang patakaran nila. In case where members of the House files a verified complaint of impeachment or a citizen filed a verified complaint, katulad na rin yan mga kaisyo, ang dinagdag lang dito, impeachment proceedings against such officials are deemed initiated. Take note, are deemed initiated on the day the Committee on Justice finds that the verified complaint and or resolution against such official as the case may be is sufficient in substance or on the date the House votes to overturn or affirm the finding of the said committee. Okay. Ito kasi mga kaisyo, I will just go on directly sa explanation nito. Dito mga kaisyo, ang nakasaad is that sa Section 2 ng 11th Congress, hindi nakalagay ang pangalang Committee on Justice. So, ibig sabihin, pag may endorso, automatic na yan na ipapasa sa plenaryo. Because that's always the case. It's not na mag-file at i-endorse and then diretso na sa Senado. Hindi po ganyan, no? Base sa ating konstitusyon, nakasaad dito, if there is an impeachment complaint, the first thing that will happen is that it will be included in the order of business. Okay? Nakuha ninyo? Ang order of business na ito is that this will be tackled in the plenary. Ito'y pag-uusapan, pagdidibatihan sa plenaryo. Pero sa 11th Congress mga kaisyo, ito or sa 12th Congress, ito ay binago at dinagdagan ng Committee on Justice. Kung saan ang Committee on Justice, ang trabaho nito ay tingnan kung ito ba ay sufficient in substance. Malaman ba to? Malaman ba yung reklamo? Okay. And then, or on the date, House votes to overturn or affirm. So the Committee on Justice, after verification of the complaint and found that it is sufficient in substance, will submit a report and then doon na sa plenaryo. Now, in the case of a 1/3 endorsement or itong tinatawag natin na House action, of the members of the impeachment proceedings are deemed initiated. Okay, pag may House action, automatic base dito sa 12th Congress new rules regarding on impeachment. Okay, so at the time of the filing of the such verified complaint or resolution of impeachment with, this time, the Secretary General. So yung Secretary General mga kaisyo ang tatanggap ng complaint ng more than or at least 1/3 ng members of the House. In cases where a verified complaint or resolution of impeachment is filed or endorsed, as the case may be, by at least 1/3 of the members of the House, impeachment proceedings are deemed initiated at the time of the filing of such verified complaint. So automatic mga kaisyo. Automatic. Okay? Or resolution of impeachment with the Secretary General. So automatic i-forward doon sa office ng Secretary General. This is in compliance with
Article 11, Section 2, Paragraph 4. In case the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least 1/3 of all the members of the House. Okay. Balik tayo. And then, ito mga kaisyo, bar against impeachment. Sabi kasi dito ng 11th Congress, Section 14, no impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within a period of 1 year. This is also in compliance with Article 11, Section 3, Paragraph 5. No impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within a period of 1 year. So ito yung 1-year bar rule na atin pong pag-uusapan sa susunod natin na episode. Butit walang nanonood. Okay. Now, ito mga kaisyo. Sa binagong patakaran ng 12th Congress, sinabi dito na bar against initiation of impeachment proceedings within a period of 1 year from the date impeachment proceedings are deemed initiated as provided in Section 16, dito sa naging bagong patakaran nila, no impeachment proceeding as such can be initiated against the same official. Alright? So ito mga kaisyo na, ang facts. Okay. Pakinggan nyo ng mabuti para malaman nyo kung sino ang sinampahan ng impeachment na may kaugnayan sa naging desisyon na ito. Ito yung facts. On July 22, 2002, the House of Representatives adopted a resolution sponsored by Congressman Felix Fuentevilla, which directed the Committee on Justice to conduct an investigation in aid of legislation on the manner of disbursement and expenditures of the Chief Justice of the Supreme Court of the Judiciary Development Fund or JDF. Ito yung subject for this impeachment mga kaisyo. Dahil on June 2, 2003, former President Joseph Estrada filed an impeachment complaint. This is the first impeachment complaint against who? The Chief Justice mismo of the Supreme Court na si nooy Chief Justice Hilario Davide Jr. Kasi mga kaisyo, ang argumento kasi sa panahong ito is that magsampa ka ng intervention ng Supreme Court pero yung subject ng impeachment ay yung Chief Justice nila. So, hindi ba maging conflict of interest yan na ang mag-interpret ng batas ay yung Supreme Court pero in line with the current impeachment proceeding, pero ang subject of impeachment is their boss, their Chief Justice. O yun, ito yung mga ingay sa panahong ito mga kaisyo. This is on June 2, 2003. So skip lang natin mga kaisyo. This, by the way, this impeachment complaint, the first impeachment complaint against Chief Justice Hilario Davide Jr. and take note 7 associate justice. Hindi lang si Chief Justice Hilario Davide ang sinampahan ng impeachment case pero kasama na ang iba pang 7 mahistrado mga kaisyo. Okay, culpable violation of the Constitution, betrayal, public trust, so on and so forth. Itong impeachment complaint na ito na tinatawag na first impeachment complaint filed on June 2, 2003 ay ini-endorso nina Kongresista Rolex Suplico, Ronald Zamora, yung ama ng, nanalo ba si Zamora yung babae? Si Didagin Piang Dilanggalin, and was referred to the House Committee on Justice on August 5,
2003 in accordance with Section 3.2 of Article 11 of the Constitution. Okay. Now, this was the first. The House Committee on Justice ruled on October 13, 2003 that the first impeachment complaint was sufficient in form, but voted to dismiss the same on October 22, 2003 for being insufficient in substance. Okay, walang laman daw ito mga kaisyo. So ito ay binasura ng naturang komitiba, ang Committee on Justice, itong first complaint laban kay dating Chief Justice Hilario Davide Jr. Okay. Now, 4 months and 3 weeks since the filing of June 2, 2003 of the first complaint, or on October 23, 2003, meaning nung binasura, a day after the House Committee on Justice voted to dismiss it, the second impeachment complaint was filed. Itong finaled, sinubmit sa Secretary General ng House of Representatives ang nagsampa nito mga ka-issue by means of at least one-third vote of the members of the House of Representatives ay sinag Gilberto Teodoro Sigibo, Felix William Puentevilla, and the subject still is Chief Justice Hilario Davide Jr. alone. So wala na yung ibang 7 na pinangalanan doon sa isinampang una ni dating Pangulong Estrada. So dito mga kaisyo is only the Chief Justice, si Chief Justice Hilario Davide Jr. So this was considered as the second impeachment complaint for within a year. Okay, within a year ha, take note. Now, ito na. Kasi ito mga kaisyo is house action to, no? This is at least 1/3. Yung isa is isinampa by tawag ito, a member of the house. Okay, that is Article 11, Section 2, Paragraph 3. Kung hindi ako nagkakamali, klaruhin lang natin. Baka nagkamali ako. No, sorry. Section 3, Paragraph 2. Baliktad pala mga ka-issue. Okay. In compliance with that. So, ito na nangyari. Thus arose the instant petitions against the House of Representatives et al., most of which petitions contend that the filing of the second impeachment complaint is unconstitutional as it violates the provisions of Section 5, Article 11 of the Constitution, which is the 1-year bar rule. Okay, so ito mga kaisyo. GR number 160261, ang petitioner ay si Attorney Ernesto Francisco Jr. This is very important for us to learn mga kaisyo dahil iba-iba kasi ang pananaw ngayon ng ordinaryong mamamayan, lalo na nagsalita yung ibang mga dating mahistrado mga kaisyo at pinangalanan na mga legal luminaries, salungat naman sa naging desisyon ng Korte Suprema mga kaisyo, up to the point that they criticize the institution. So ito na mga kaisyo, kaya atin po itong pinag-usapan kasi ginagamit ito ng House of Representatives bilang panangga o rason or argumento ng House of Representatives na hindi sila lumabag sa 1-year bar rule. At ang punto nila is the point of initiation, the initiating of the impeachment. Walang nanonood sa atin kasi hindi interesado. Kung nagsisiksi-siksi pa tayo dito sa pasayaw-sayaw o kain ng nagbukbang tayo, maraming yung manonood. Okay. Ito mga kaisyo. On October 28,
2003, during the plenary session of the House of Representatives, a motion was put forth that the second impeachment complaint be formally transmitted to the Senate. But it was not carried because the House of Representatives adjourned for lack of quorum. So hindi natuloy. Take note po mga kaisyo. Take note. The president at this time was little girl. No? Si little girl, si Gloria Macapagal Arroyo. And this was the, I think, 98. Tingnan muna natin, be. Klaruhin lang natin kung kailan ba si Estrada term. Joseph. June 3. Okay, to 2001, 2098, 99, 2000. So, humalili lang itong si Gloria Macapagal Arroyo at this time mga kaisyo. This was kasagsagan ng bago lang nakaupo or umupo si isang taon lang, no? 2001, 2002. 2 years passed since nakaupo si little girl, si Gloria Macapagal Arroyo. Pero sino ang nag-oath doon na naging issue din ito mga kaisyo? It was the Chief Justice of the Supreme Court at that time na si Hilario Davide Jr. Siya ang nagpanumpa kay little girl, Gloria Macapagal Arroyo, when hindi naman matatawag nating ousted yung panahong yung si Irap mga kaisyo dahil si Irap mismo ang nagbigay or bumigay. Siya mismo ang umalis sa Malacanang. So, ito si Hilario Davide Jr., siya ang nagpanumpa kay Gloria Macapagal Arroyo at ang Speaker of the House at this time is kaalyado ni little girl, si JDV, si Jose de Venecia. At kung matatandaan nyo po mga kaesyo, Gloria Macapagal Arroyo endorses Jose de Venecia. Di ba? Na si Jose de Venecia ay tinalo ni Noynoy. Noynoy Aquino. So again, the Speaker of the House at this time is or was JDV, Jose de Venecia. And the Chief Justice of the Supreme Court, which, as far as I'm analyzing this, they have to protect the Chief Justice. Itong si JDV dahil kaalyado si JDV at si Gloria Macapagal Arroyo. Kuha niyo po mga kaisyo? Hoy! Nandyan ba kayo? Okay, tuloy tayo. The House of Representatives adjourned for lack of quorum, so hindi na set forward, hindi na pag-usapan sa plenaryo, hindi na approve yung 1/3. Take note ha, the 1/3 has yet, ito ha, plenary session pa. Kailangan pang, dinaan pa nila sa plenary session yung 1/3 na initiative ng or House action mga kaisyo ng House of Representatives. You get the point? You get the point? They have to debate even it was the action or the 1/3 action, itong Article 11, Section 3, Paragraph 4 action mga kaisyo ng pag-file ng Articles of Impeachment. Dumaan sa plenaryo dito. Pero dahil walang quorum, hindi natuloy o naisubmit ito sa Senado. Anong ginawa ni Natambaloslos? Nagpirmahan sila doon at hindi na ito pinagdesisyonan sa plenaryo.
Nakuha nyo ba mga kayo? Wala nang diskusyon sa plenaryong nangyari. Tuloy na lang natin para di tayo maubusan. Pero nevertheless, no? Nakapagbigay ako ng karagdagang kaalaman sa inyo by means of this discussion. So it's just my contribution to everyone. Also, on October 28, 2003, when respondent House of Representatives through Speaker Jose de Venecia Jr., take note, siya ang speaker, and its correspondents by way of special appearance, submitted a manifestation asserting that this court has no jurisdiction. Ito ang argumento din ng kasalukuyang speaker ng kasalukuyang Kongreso, 19th Congress and the 20th Congress for now mga kaisyo. Has no jurisdiction to hear, much less prohibit or enjoin the House of Representatives, which is an independent and co-equal branch of government under the Constitution, from the performance of its constitutionally mandated duty to initiate impeachment cases. On even date, Senator Aquilino Pimentel Jr., si Nini to, ang ama to ni Kuko, in his own behalf filed a motion to intervene and comment praying that the consolidated petitions be dismissed for lack of jurisdiction para matuloy yung impeachment. Nakuha nyo? So, nagpetition una ang Speaker of the House na wala kayong kapangyarihan na ito ay pakinggan. Ito ay pagdesisyonan dahil co-equal branch tayo. Ito yung mga argumento ng mga dilawan, ito yung mga argumento ng mga pulawan, ito yung argumento ng House of Representatives mga kaisyo. Anong sabi ng Supreme Court dito? On November 5 to 6, 2003, this court heard the views of amici curiae and the arguments of petitioners, intervenor Senator Pimentel and Attorney Macalintal and Solicitor General Alfredo Binipayo on the principal issues outlined in an advisory issued by this court on November 3, 2003. Dito, nagdebate sila. Dito, pinagbigyan ng Korte Suprema na pakinggan yung mga argumento na may kaugnayan dito sa petition na ito, which is all about the petition mga kaisyo of the jurisdiction of the Supreme Court as well as the 1-year bar rule. Kasi ito mga kaisyo ang diskusyon. Locus standi, kita nyo ang mga argumento or ang pinakinggang argumento dito mga kaisyo, political questions or justiciability, House exclusive power to initiate. Yan, di ba? Yan ang ano sa House ngayon. Yan ang kanilang posisyon. Senate's sole power to try and decide. Constitutionality of the House rules on impeachment vis-a-vis Section 3.5 of Article 11 section of the Constitution. And judicial restraint. Ba't ko pinakita ito mga kaisyo? Dahil ang panawagan ngayon sa mga petitioner is to allow arguments. And if you will deal with this decision mga kaisyo, makikita nyo na ang magiging argumento is kahalintulad din dito. Kalintulad pa rin dito mga kaisyo. Would mean that it will be a waste of time and money because the arguments have already been made. The arguments have already been listened with this decision mga kaisyo. Pinakinggan na yung mga argumento, yung mga punto dito mga kaisyo. Next. Saan ba yun? Itong mga argumento na, ito na. As indicated, Angara versus Electoral Commission. Mahaba na itong bahagi na itong mga kaisyo. Skip na lang natin. So ito nakalagay yung mga argumento ng mga dalawang panig nito mga kaisyo. Saan ba yung sunod na? Ito makapagal, Aquilino Pimentel, ripeness and prematurity. Kasi may justiciability. Ito pinag-usapan na ito mga kaisyo. Ba't kailangan pang pag-usapan yan ulit kung napag-usapan na pala yan sa nakaraang desisyon ng Korte Suprema? Yan kasi ang hinihingi ng mga petitioner.
na mag-argumento, bigyan ng panahon daw na mag-argumento ulit. Pero kung ang laman ay katulad din nito mga kaisyo, that is already a waste of time. Sa punto natin kasi dyan, ay kung napakinggan na itong mga argumento na ito sa nakalipas na desisyon na may kaugnayan nito mga kaisyo sa impeachment, then what's the point? Ito. Ito mga kaisyo, this is very important because this is in line with what the tambaluslos in the House of Representatives have said. No? Ito. On the other hand, Respondent Speaker Definitia et al. Argue that there is a moral compulsion for the court to not assume jurisdiction over the impeachment because all the members thereof are subject to impeachment. Ito mga kaisyo, ito kalitulad ito ng sinabi dito ni Tambi. Saan ba yun? Ito ha, pakinggan nyo ng mabuti. The Supreme Court is a co-equal branch of government. Its wisdom is deep, its authority is real. But its members, like the President and the Vice President, are also impeachable officers. Di ba? Tulad mga kaisyo? Atras. Like the President and the Vice President are also impeachable officers. Addressing the Supreme Court. Again. Its wisdom is deep, its authority co-equal branch, the judge of its own account. A government of laws cannot allow any branch to become the judge of its own accountability. The Supreme Court is a co-equal branch of government. Its wisdom is deep, its authority is real. But its members, like the President and the Vice President, are also impeachable officers. Di ba? The same. Kopyang-kopya ni Speaker Tambaluslos mga kaisyo. Sabi ni GDV dito, dating Speaker, there is a moral compulsion for the court to not assume jurisdiction over the impeachment because all the members thereof are subject to impeachment. Pero anong sagot na ni Carpio Morales, ni Conchita Carpio Morales mga kaisyo? Ito. But this argument is very much like saying the legislature has a moral compulsion not to pass laws with penalty clauses because members of the House of Representatives are subject to them. Buti tumulan dito na. Kasi uminit na at least umulan ulit mga ka-isyo. Dito sa lugar namin. Anong sagot ni Conchita Carpio Morales sa desisyon na ito ng Korte Suprema? Sabi niya, ang argumentong yan dahil ang ibig sabihin kasi ang implication ng sinabi nitong si JDV, Speaker Definitia at kinopya ni Tambaluslos Martin Romualdez ay na ang mga mahistrado ng Korte Suprema are themselves impeachable officials. So there is no moral compulsion daw. Na dapat hindi sila mag-intervene dahil sila mismo ay pwede ding isailalim ng impeachment proceeding. Pero ano ang sagot ng ponenteng si Justice Conchita Carpio Morales? Sabi niya, this argument is very much like saying the legislature has a moral compulsion not to pass laws with penalty clauses because members of the House of Representatives are subject to them. Na ang mga mambabatas ay walang moral compulsion na ipasa ang mga batas na lagyan ng mga penalty, lagyan ng mga ang tawag ito sa Tagalog? Mga silot ba? Mga silot. Ng mga penalty clauses dahil ang members of House of Representatives are subject to them. That is the same argument. So in other words, niloloko tayo ni Tambaluslos. Okay, let's move on. Mahaba pa itong coverage natin at obviously nobody or only less is interested about this topic. And then pagka politika na mga kaisyo at may argumento na, diyan na sila papasok tungkol sa issue ng ating lipunan. Pero pag mayroong
explanation o paliwanag ng mga katulad dito ay kaunti lang ang manunood. Ito ng mga argumento nila mga kaisyo. Hindi na lang natin ito babasahin ng isa-isa. Kasi napakataas ng argumentong ito. I think doon na tayo sa dulo. Doon na tayo sa bahagi na mayroong desisyon na. Kasi binasa ko ito mga kaisyo. Hindi naman binasa ko lahat katulad ng mga argumento ng mga yan. Hindi ko nilubos ng pagbabasa pero dito lang tayo sa mga importanteng bahagi. Ito mga kaisyo, this is about this decision nasa dulo na to mga kaisyo. Itong bahagi na to. So, pakinggan nyo lang muna po ako. Okay? Validity of the second impeachment complaint. Having concluded, ito yung decision, that the initiation takes place by the act of filing of the impeachment complaint and referral to the House Committee on Justice, the initial action taken thereon. Actually, madali lang itong decision na kasi na ito. It's just a matter of, you know, the tawag natin ito. It's just a matter of the argument of the other side. Okay. The meaning of Section 3, Paragraph 5 of Article 11 becomes clear. Once an impeachment complaint has been initiated in the foregoing manner, another may not be filed against the same official within a 1-year period, or that is 12 months. Following Article 11, Section 3(5) of the Constitution. In fine, considering that the first impeachment complaint was filed by former President Estrada against Chief Justice Hilario Davide Jr. along with 7 Associate Justices of this Court, on June 2, 2003 and referred to the House Committee on Justice on August 5, 2003, which was ang tawag to? Dismissed on October 22, 2003. Take note ha? June 2, sinampa. Ni-refer sa House Committee on August 5. Dinismiss on October 22. Now, the second impeachment complaint filed by Representative Gilberto Teodoro, ito yung House action na 1/3, was filed on October 23, the day after the dismissal of the first impeachment, yung sinampa ni dating Pangulong Estrada. So, since though the first was terminated or ended or dismissed on October 22, dahil hindi pa umabot ng 1 taon since the filing of the first, take note June 2 ha? June 2 ang binigyan. Hindi August 5. August, September, October. August 5. Kung June, still, no? Madali lang kasi yung kaso to kasi klaro no? Violates the constitutional prohibition against the initiation of impeachment proceedings against the same impeachable officer within a 1-year period. So therefore, itong House action ni Gilberto ni Gibo Teodoro was declared unconstitutional by the Supreme Court. Kuha nyo? Okay. Conclusion. Okay, skip natin yan. Dito. The claim therefore that this court, by judicially entangling itself with the process of impeachment, has effectively set up a regime of judicial supremacy is patently without basis in fact and in law. Dahil nakisali daw ang hudikatura dito sa tinatawag nila na, kasi ang portion na to on the argument mga ka-issue is on whether impeachment is purely political or justiciable portion or aspect mga ka-issue. So this court in the present petition subjected to judicial scrutiny and resolved on the merits only the main issue of whether the impeachment proceedings initiated against the Chief Justice transgressed the constitutional imposed 1-year time bar rule. Beyond this, it did not go about assuming jurisdiction where it had none,
nor indiscriminately turn justiciable issues out of decidedly political questions, because it is not at all the business of this court to assert judicial dominance over the other two great branches of the government. Rather, the raison d'etre of the judiciary is to complete or to complement the discharge by the executive and the legislative with their own powers to bring about ultimately the beneficent effects of having founded and ordered our society upon the rule of law. So ano ang maliban sa unconstitutionality on the second impeachment complaint mga kaisyo file? So ito mga kaisyo. Wherefore, Section 16 and 17 of the Rule 5 of the Rules of Procedure in Impeachment Proceedings, which were approved by the House of Representatives on November 28, 2001, are unconstitutional. Consequently, the second impeachment complaint against Chief Justice Hilario Davide Jr., which was filed by Representative Gilbert Gibo Puitibilla with the Office of Secretary General of the House of Representatives on October 23, is barred under Paragraph 5, Section 3 of Article 11 of the Constitution. So Davide, no part, kasi siya ang sinampahan. So ito yung mga maestrado, mga kaisyo. They voted 13-0. Search natin yun. Nabasa ko kanina, hindi ko... saan ba yun? 13. May nabasa ako kanina eh. Ay, hindi pala dito. Doon pala sa ulat. Oh. Ito kasi mga kaisyo. Hindi yan. Sana ba yun? So ordered. Dito pala sa ulat. Ito ha. Ito kasing balita ang lumabas noon. House impeaches Davide. Okay. After being considered an icon, blah blah blah, Davide was effectively impeached yesterday by the House of Representatives after 87 out of 226. So 1/3. Congressman cross party line signing impeachment complaint for his alleged misuse of 4 billion in JDF. Ito. In the know. Ito ha, ang desisyon. Galing Inquirer.net, published on December 8, 2020. Ito yung tungkol sa mga maestradong sinampahan ng impeachment complaints. In this case, yung Chief Justice. On June 2, 2003, nabasa na natin ito mga kaisyo doon sa facts ng Supreme Court decision. Ito mga kaisyo, although the complaint was endorsed by more than a third of the House, the Supreme Court voted 13-0. The same sa naging decision ngayon. That the complaint was unconstitutional because it violated the provision that no impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within a year. 13-0. The same as itong decision na ito mga kaisyo, ito. Itong decision na ito. Kung ano yung mga kaisyo, no? Kahit walang nanonood sa atin dito mga kaisyo, but still, this is a form of discussion. Pinaliwanag ko po sa inyo ang laman ng naturang desisyon mga kaisyo, because this is very important, because the House itself adopted that decision dito sa kanilang rule on rules of procedure in impeachment proceedings mga kaisyo. Okay? So, yan. Pinaliwanag natin ang desisyon. So, una ay binaliwala. Ito kasi mga kaisyo ang punto ko. Ngayon, maraming maingay dahil daw bakit nakikialam ang Supreme Court sa impeachment. Hindi nila inalam na mismo itong o nakikialam sa proceedings ng House of Representatives. Pinakialaman daw ng Korte Suprema mga kaisyo by means of declaring unconstitutional the Articles of Impeachment dahil sa 1-year bar rule. At the other reason yung
not following the due process. At hindi pagpasa ng ito mga kaisyo ng Secretary General kaagad doon sa Office of the Speaker. Pero dito mga kaisyo, wala akong narinig. Nag-search ako ng mga balita kung mayroon bang nagreklamo na mismo itong Supreme Court ay diniklarang unconstitutional yung patakaran mismo ng House of Representatives. Yung Section 16 and 17 of Rule 5 of the Rules of Procedure and Impeachment mga kaisyo. Diniklara mismong unconstitutional. May nag-ingay ba tungkol dito? Mismo ang Korte Suprema ang nagdeklara ng unconstitutional. Is this a judicial overreach? Pero ba't tinanggap ito ng House of Representatives? Ginamit pa nila as the basis of having Rule 2 of the Rules of Procedures on Impeachment Proceedings. Bakit? Klarong-klaro. Dahil, ito mga kaisyo, makinig kayo ng mabuti. Si Davide is isang dilawan. Okay? He is ally with the yellows. Okay? Ang maingay ngayon ay itong mga dilawan, mga aktivista, at isama na rin natin ang mga pulawan. So, kaya sila maingay. Without considering this, what happened, even to the decision that they quoted themselves, itong GR number 160261, ay dahil hindi kaalyado si Vice President Sara Duterte. And that is the reason why na maingay ang mga to mga kaisyo at tinatawag nilang judicial overreach. Itong si Carpio, itong si Laila de Lima, sama na rin natin si Ascuna, na kahit siya ay isa sa mga sumang-ayon dito sa desisyon na to mga kaisyo, ay maingay din ang yan mga kaisyo. Issue 101. So nga dyan lang po muna tayo mga kaisyo. Masyadong humaba ang ating diskusyon. It's already 3:58 in the afternoon in the Philippines. Mayroon pa tayong dagdag na diskusyon mga kaisyo mamaya. At tingnan natin yung 1-year bar rule. Ikumpara natin doon sa desisyon dito sa 160261 mga kaisyo. At yung GR 27853 and 278359 na desisyon, yung kay VP Sara against House of Representatives na desisyon mga kaisyo. Atin yung tingnan mamaya sa susunod natin na episode. Kaya't mag-subscribe lang po kayo para malaman nyo kung mag-umpisa na tayo ng ating live stream. So ito muna ang inyong lingkod na si Ninyo, Simon. Pansamantala po ng mamaalam para sa palatuntunang Issue 101. tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye. At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.